ko, pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo, aminin ko, mahal kita, nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo, at hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantico. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras dito sa ating dulang. Mr. Romantico. Tito Bert? Mano po? Kawan ka ng Diyos, Melba. Akala ko mamaya pang uwi mo. Maaga po naming natapos ng classmate ko yung project namin. May inom po kayo? Kailangan eh. Oh, ang alam ko po, hindi naman kayo may inom mo. Oo. Kahit sa mga okasyon, hindi ako umiinom. Nung minsan kasing tumikim ako ng alak, inilabas ko lahat ng kinain ko. Bakit? Bakit ako umiinom ngayon? Hindi ko kasi maintindihan eh. Ang buong akala ko sa mga drama sa radyo, telebisyon at pelikula lang nangyayaring Ang ano po? ang isang lalaki na may asawa na pero natuto pa rin magmahal sa iba. Tito Bert? Sabi ko pa nga sa sarili ko, kung may lalaking ganon sa tunay na buhay, gago siya, gunggong. Kasi may pananagutan na siya, magmamahal pa ng iba. Makikipagrelasyon pa sa ibang babae na alam niyang malamang ay makasira sa pagsasama nila ng kanyang asawa. Gagong lalaking ganon, Melba. Gago, hindi pa. Gunggong. Masakit. Tito Bert, bakit po kayo napaluwa? Mapait. Kung hindi ko ilalabas ang nasa loob ko, parang puputok ang dibdib ko, Melba. Parang sasabog ang ulo ko. May kilala po kayong lalaki na may asawa na pero nagmahal pa sa iba? Mayroon. Ako. Kayo? Oo. Tao akong may asawa na, pamilyado na may pananagutan na pero nagmahal pa po kayo sa iba? oo. Kaya masamang loob ko. Nagngingit-ngit ako sa sarili ko, sa damdamin ko. Hindi ko alam, hindi ko maintindihan. Nakaramdam na lang ako ng paghanga sa kanya. Paghanga na nauwi sa pagtatangi. Kahit hindi ko gustuin, hindi siya mawala sa isip ko. Sa puso ko. Madalas pa siyang laman ng panaginip ko. Walang araw na hindi ko siya naaalala. Walang sandali na hindi ko siya gustong makita. Kaya may mga araw na hindi ako makakain. May mga araw na hindi ako makatulog. Mahirap, Melba. Napakahirap na gaya kung may asawa na pero natuto pang umibig sa iba. Alam po ni Tita Celia? Hindi.
Walang alam ang tiyahin mo sa malaking problemang gumugulo sa isip ko. Sa puso ko. Ayokong malaman niya. Ayokong bigyan ng problema ang aking asawa. Kaya sinikap ko kalabanin ang nararamdaman ko sa ibang babaeng natutuhan kong mahalin. Kaya may araw na iniiwasan ko siya. Pero habang sinisikil ko naman ang damdamin ko, habang nagpipilit akong kalimutan siya, lalo naman siyang nagsusumiksik sa isip at damdamin ko. Lalo siyang napapamahal sa akin. Mahina ako. Napakahina. Magaling akong magpayo sa iba. Pero ang sarili ko hindi ko kayang payuhan ng tama. Halipin ako ng damdamin ko. Kahit anong gawin ko, sunod-sunuran ako sa dinidikta ng aking puso. Hindi mo wala sa dibdib ko ang ibang babaeng natutuhan kong ibigin ng higit sa pagmamahal ko sa aking asawa. Hindi ko makayang kalimutan siya. Hindi ko makaya! Bakit niyo po sinasabi sa akin ang lahat ng yan? Kilala ko po ba ang babaeng natutuhan niyong mahalin at gumugulo sa inyong isip? Kilala mo siya. Ha? Kilala mo siya. Dahil ang babaeng tinutukoy ko ay walang iba kundi ikaw. Ako po? Mr. Romantic. Tito Bert. I'm sorry. Sorry, Melba. Patawad. Wala po kayong dapat ihingi ng tawad. Kasalanan ko na umibig ako sa'yo. Naiintindihan ko po kayo. Hindi mo ko maiintindihan. Tito. Dahil maging ako hindi ko maintindihan ang sarili ko. Kung bakit tuwing mapapatitig ako sa'yo, tuwing magtatama ang ating mga mata, para akong nababato-banani sa'yo. Tuwing maririnig kong kausap ang boyfriend mong nasa probinsya, nakakaramdam ako ng pagsaselos. Lalo pa nung minsan lumuwas siya rito at dadawin ka rito sa bahay. Habang masaya kayong nag-uusap, habang magkahawak kamay kayong nakatitig sa isa't isa, alam mo bang parang dinudurog ang puso ko? Damang-dama kong kirot ang hapdi na may ibang mahal ang babaeng pinakamamahal ko. Tito, huwag po kayong umiyak. Naguguluhan ako. Parang hindi ko nakilala ang sarili ko. Nasa hustong gulang na ako, may pinag-aralan, may matinong pag-iisip. Pero anong klase kong tao? Anong klase kong lalaki? May asawa na ako, iibig pa ako sa iba. At ang iibigin ko, sariling pamangkin ng aking asawa. Kundi ba naman nasisira na yata ang aking ulo? Tito, huwag niyo sabihin yan. Hindi ako normal. Abnormal ako. Kundi ba naman bakit habang kasama kong aking asawa, ikaw ang nasa isip ko? Bakit habang magkatabi kami sa kama, ikaw ang aking pinapantas? Bakit ganon? Bakit ganon? Bakit? Totoo, naiintindihan ko kayo. Dahil yung nangyayari sa inyo, yung dinaranas yung paghihirap na loob, nararamdaman ko rin po. Masakit ang umibig. Opo, Tito.
Biglang nawala ang itay ko. Dahil sa isang aksidente. Bawat isa'y Kaya bata pa po ako. Uhaw na ako sa pagmamahal ng isang ama. Kaya nung unang araw ng pagtira ko dito sa inyo ni Tita Celia, buong akala ko malapit ako sa inyo dahil gusto kong matikman ang pagmamahal ng anak sa kanyang ama at pagmamahal ng ama sa kanyang anak. Pero habang nagtatagal, unti-unti kong naramdaman na hindi pagtingin sa isang ama ang nadarama ko para sa inyo. Napamahal po kayo sa akin, Tito. Pagmamahal na higit sa naging pagtingin ko sa boyfriend ko, si Noel. Kaya nang nangyayari sa inyo. Naguguluhan din po ako. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko kung bakit gusto ko kayo lagi makita. Kung bakit kapag nagtatama ang ating mga mata, parang ayoko nang alisin sa inyo ang aking mga paningin. Kung bakit masayang masaya ako kapag tayo'y magkasama at nakakatama ako ng pagsiselos kapag naglalambingan kayo ni Tita Celia. Melba, huwag kang umiyak. Tito, hindi po ako magkakaila sa inyo. Aaminin ko po, maligayang maligaya ako na nalaman kong mahal niyo ako. Maligayang maligaya rin ako. Na nalaman kong may pagtingin ka rin sa akin. Tito. Melba, hayaan mong hawakan kong kamay mo. Hindi mo lang alam kung gaano ako kaligaya na madama kong init ng iyong mga palad. Ang init ng iyong katawan. Tito. Ang init ng iyong mga labi. Tito. Mahal kita, Melba. Mahal kita. Mahal din kita. Mahal na... Matulog na tayo, Celia. May problema pa? Pagod ako eh. Gusto ko nang magpahinga. Ninibago ko sa'yo. Hindi ka lang ngayon nagkaganyan. Ilang araw ko nang napapansin. Parang baliwala sa yung paglalambing ko. Hindi ka naman dating ganyan. Celia. May mga araw pang aalis ka. Darating ng bahay. Hindi ka humalik sa akin. Nagaya ng dati mong ginagawa. Nakakalimutan ko lang. Bert, yung totoo. Pasensya ka na. Ano man ang problema mo, huwag kang magkaila sa akin. Wala akong problema. Sana nga. Maniwala ka. Sana nga'y nagtatapat ka sa akin. Walang dahilan para maglihim ako sa'yo. Dahil kung hindi ka magtatapat, paano kita matutulungan lutusin ano man ang problema mo? Melba? Wala, Noel. Wala akong problema dito sa Maynila. Okay ako dito sa puder ni na Tita Celia at Tito Bert. Kung sa bagay, mabait ang tita at tito mo. Oo. Hindi na nga ako gumagastos dito sa kanila.
Tinutulungan pa nila ako kapag kinakapos ako ng buwan ng alawas na pinapadala sa akin ni inay. Hindi ka naman nagkakasakit dyan. Hindi. Buti naman. Naninibago kasi ako sa iyo eh. Ano? Wala naman pagbabago sa akin, ha? Dati kapag busy ako sa mga trabaho ko rito sa bukid, ikaw ang nakakaalalang tumawag sa akin. Pero nitong mga nakaraang araw, hindi tayo magkakausap kung hindi kita tatawagan. Busy lang ako sa pag-aaral. At dati kahit corny ang jokes ko, binibili mo. Hindi lang ako natawa sa biro mo kanina kasi may iba lang na nasa isip ko. Sana, Melba, huwag kang magbago. Wala namang dahilan para magbago ako. Sana walang magbago sa plano natin. Na kapag nakatapos ka ng pag-aaral, pakakasal na tayo. Saka na lang natin pag-usapan yun, Noel. Mahal kita. Sige na. May tinatapos kasi kong assignment. Okay. Sige, bye. Bye. Dati, hindi natatapos ang pag-uusap natin na hindi mo sinasabing mahal mo rin ako, Melba. Sana hindi totoong pinangangambahan ko na may iba ka na. Mr. Romantiko. Masakit ang umibig. Melba, Hindi ko nasasagutin, Bert. sino tumatawag? Si Noel. Baka may importante siyang sasabihin sa'yo. Pangungumusta lang naman ang dahilan ng madalas na pagtawag nun sa akin. Madali ko nang idahilan sa kanyang nasa biyahe ako. At nakamute yung cellphone ko, kaya hindi ko siya nasagot. Bakit hindi mo kausapin sandali ang boyfriend mo? Gusto mo bang malaman niya kung nasaan ako at kung sinong kasama ko? Oo nga pala. Pagpasok nga lang dito sa motel, hindi pa nga tayo nagsabay. Kasi nga, baka may makakita sa atin na kakilala ng tita Celia mo. O, mabuti na nga yung nag-iingat tayo. Melba, Bakit po, Tito Bert? ilang beses ko bang sasabihin sa yung kapag tayo lang ang magkasama, huwag mo na akong pinupupo o tinatawag na tito. Nagbibiro lang ako. Huwag ka lang madudulas kapag kaharap natin ang tita Celia mo. Oo na. Nakukonsensya lang ako. Nahihiya ako sa tita ko. Oh, bakit ka mahihiya sa kanya? Napakabait niya sa akin. Pumayag na siyang makitira ako sa inyo. Madalas pa niya akong tulungan sa mga gastusin ko sa pag-aaral. Para akong bantay sa lakay. Walang utang ni loob. Sa kabila ng mga kabutihan niya sa akin, inahas ko siya. Pumatol ako sa sarili niyang asawa. Para hindi ka mapaya sa tiyahin mo, huwag ka nang tumanggap ng tulong mula sa kanya. Ako na lamang ang susuporta sa lahat ng mga pangangailangan mo. Baka makahalata si Tita Celia. Walang dapat malaman ng asawa mo at ang boyfriend ko tungkol sa lihim na relasyon natin. Okay. Kasalanan itong ginagawa natin. Oo, kasalanan. Bert. Gising pa ako dahil talagang hinihintay kita. Yan ba? Saan ka galing? Alam mong ang gaya kong real estate agent kung saan-saan nakakarating. Sinong kasama mo? At kung sino-sino nakakasama ko. Bakit hindi mo sagutin ang diretsahan ng tanong ko? Celia, Tapatan tayo, Bert. Walang lihiman. wala naman ako inililihim sa'yo ha. Yan ang sabi mo. Pero ibang nararamdaman ko, ang kutob ko. Pwede ba pagod ako? Lagi naman ganyan ang alibay mo eh. This oras na ng gabi. Ano, para makaiwas ka? Wala akong iniiwasan. Gusto ko lang magpahinga na at maaga akong lalakad bukas. Bakit hindi mo pa aminin sa akin ang totoong dahilan kaya nanlalami ka na sa akin? Wala akong aaminin sa'yo. May babae ka! Hindi totoo yan. Ano hindi? Ha?
Huwag bitiwan mo braso ko. Sinungguni ko sa mga kaibigan kong nangyayari sa pagsasama natin. At iisa ang konklusyon nila. Iisa ang dahilan ng panlalamig mo sa akin. May kinahumalingan kang ibang babae. Bakit ka magpapaniwala sa ibang tao? Ako sarili mong asawang paniwalaan mo. Hindi totoong suspecha mo sa akin. Narinig mo? Hindi totoo. Kaya huwag mo kong pagbintangan ng hindi ko ginagawa at mag-aaway lang tayo. Melba, papasok na ako sa trabaho. Ay, ingat po kayo, Tita Celia. Bago ako lumakad, kumusta nga pala pag-aaral mo? Okay naman po. Pagsikapan mo makatapos, ha? Opo. Para makatulong ka sa inay mo. Opo, Tita. Ikaw lang ang pag-asa ng ate ko na mag-aahon sa kanya sa hirap. Alam ko po yun. At huwag mong bibiguin ang pangarap niyang makapagtapos ka. Opo. Sabihin mo na lang ha kung may problema ka at handa akong tulungan ka. Wala po akong problema, Tita. Sisiguruhin ko pong makakatapos ako ng pag-aaral. Salamat naman. May gusto pa sana akong siguruhin mo, Melba. May ipakikiusap ako sa'yo. Ano po yun? Sabihin niyo po. Basta makakayanan ko. Hindi po kayo mapapahiya sa akin. Hindi ako magkakaila sa'yo. May suspecha akong gumagawa ng milagro ang tito mo. Kung may oras ka, baka naman pwedeng manmanan mo siya. Sige po, Tita. At kapag natuklasan mong may kinalolokohan siyang ibang babae, isumbong mo kaagad sa akin. Opo. Hindi ako papayag na lokohin ako ng asawa ko, Melba. Hindi. Mangyari nang mangyayari. Mr. Romantiko. Mr. Romantico, awang-awa rin ako kay Tita Celia. Parang gusto ko nang wakasan ang lihim na pakikipagrelasyon ko sa kanyang asawa. Subalit, sa pagdaan ng mga araw, lalong lumalalim ang pagtingin namin ni Tito Bert sa isa't isa. Oy, ano Bert? Na-traffic na nga tayo, nakangiti ka pa. Kasi kasama kita eh. Ikaw ang hindi na nagsawang tumitig sa akin. Baka mabura na yung mukha ko niyan, ha? Talagang hindi ko pagsasawa ang pagmasdan ang pinakamagandang babae para sa akin. Diyos, bola. Sa iba siguro, magagawa kong mambola. Pero hindi sa'yo. Naniniwala naman ako sa'yo. Dapat lang na maniwala ka sa akin. Dahil totoong ikaw ang pinakamagandang pangyayaring dumating sa buhay ko. Na mas matimbang pa sa kahit anong bagay rito sa mundo. Kahit huli ka nang dumating sa buhay ko. Sayang nga eh. May asawa ka na nung magkakilala tayo. Kung nauna ka lang kitang nakilala, hindi kagad ako makakapag-asawa. Pero masaya rin ako dahil nagkakilala tayo, Bert. Kahit na huli. Kaya lang, naaawa lang ako doon sa mga taong nagtitiwala sa atin at nagmamahal na niloloko natin. Oo. Nakakaawa si Celia at Noel. Pero anong magagawa natin? Sinusunod lang natin ang tibok ng ating puso. Huwag mo na ako titigan. Gumagalaw na yung mga sasakyan. Okay. Hindi na kita tititigan.
Babawi na lang ako sa'yo pagdating sa paborito nating motel. Ha? Pilyo ka talaga. Gusto mo rin, di ba? Salamat. Salamat dumating ka, Melba. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Meron pa kasi akong tinapos na assignment. Sabi mo, may importante tayong pag-uusapan Oo, na hindi mo masabi sa akin sa bahay ng tita ko. kailangan kasing pag-usapan natin ang masinsinan ng problema. Kaya tinawagan kita at pinakiusapang magkita tayo rito. May problema ba? Alam mo kung anong problema natin. Wala akong alam. Natatandaan ko, Melba. Noong naging tayo, nang sagutin mo ang panliligaw ko sa'yo, nangako tayo sa isa't isa. Ikaw lang ang mamahalin ko, Melba. Ako, Manuel. Ikaw rin lang ang aking pakamamahalin. Magiging tapat ako sa'yo sa habang buhay. Ako rin. Ikaw lang ang magiging lalaki sa buhay ko. Ikaw lang. Yun ang pangako mo sa akin noon, Melba. Na ako lang ang mamahalin mo. Nagsumpaan pa tayo noon na walang makasisira sa ating relasyon. Bumuo tayo ng mga pangarap. Ng mga pangarap na naging inspirasyon ko sa lahat ng aking mga pagsisikap. Hindi pa man, parang nakikita ko ng pagkatapos mo ng pag-aaral, pakakasal tayo. Bubuo ng sariling pamilya. Sabi pa nga natin noon, patutunayan natin sa lahat na may forever. Dahil habang buhay ang pagmamahal ko sa iyo. At inasahan kong forever din ang magiging pagmamahal mo sa akin. Magiging tapat ka sa akin sa habang buhay. Pero nagkamali ako. Anong ibig mo sabihin? Hindi ko akalain na hindi ka tutupad sa pangako mo sa akin. Nalolokohin mo ko. Noel, hindi kita niloko. Pinagtaksilan mo ko. Ano? Hindi! Nagkakamali ka! Ano po? Nakita ko nang sumama ka sa isang lalaki at pumasok ang sasakyan nyo sa isang motel. Magkakaila ka pa? Ha? Magkakaila ka pa? Napakasakit na ginawa mo sa akin, Melba. Napakasakit! Iginalang kita. Iningatan ko ang pagkababae mo. Pinakaingatan ko ang dangal mo. Dahil gusto kong maiharap ka sa altar ng malinis, nang walang bahid dungis. Pero ang iyong puri na pinakaingatan mo, ipinagkaloob mo sa iba. Anong naging pagkukulang ko sa iyo? Anong naging pagkakamali ko? Anong naging kasalanan ko sa iyo para pagtaksilan mo ko? Sabihin mo! Kung may naging pagkukulang ako, pupulang ko. Kung may naging pagkakamali ako, itutuwid ko. Lahat handa kong gawin. Wala akong hindi magagawa dahil sa labis kong pagmamahal sa iyo. Wala ka naging pagkukulang, Noel. Wala ka naging pagkakamali at kasalanan sa akin. Ako nagkamali. Ako ang naging marupok. Sorry. I'm sorry, Noel. Mr. Romantiko. Noel, Mahal mo pa rin siya, Melba? minahal ko siya noon. Hanggang ngayon? Natakpan na ng pagmamahal ko sa iyo ang dating pagtingin ko sa kanya. Yan lang ang gusto kong marinig, Melba. Nagkasala ako kay Noel. Maintindihan ka rin niya. Tayo. Paano kung hindi? Problema na niya yun. Natatakot ako. Ipanatag mo loob mo. Ano man ang mangyari, nasa likod mo ko. Hindi kita papapayaan. Baka ipagkalat ni Noel sa probinsya namin ang ginawa ko sa kanya. Hindi niya gagawin yun kung totoong minahal ka niya.
Kapag nagkaganon, wala na ako mukhang iharap sa mga taga-amin. Kapag naatim ni Noel na mapasama at mapahiya ka dahil sa kagagawa niya, hindi ka niya totoong minahal. Hindi siya tunay na lalaki. Dahil ang tunay na lalaki, marunong tumanggap ng kabiguan, ng katotohanan, na hindi na siyang laman ng puso mo. Hindi ko alam ang gagawin ko. Melba, walang mapapago sa atin. Ayoko mawala ka sa akin. Ayoko rin mawala ka sa akin, Bert. Kaya nga, doblehin natin ang pag-iingat. Kapag dumating si Celia at kasama natin dito sa bahay, iwasan natin mag-usap para wala siyang mahalata sa atin. Oo. Kabisado kong asawa ko. Mabait siya, pero masamang magalit. Melba? Maaari ba tayong mag-usap? Nag-iisa lang ako dito sa bahay ng tita ko. Hindi ako magtatagal. Sige, pasok. Salamat. Maupo ka. Isa lang ang dahilan ng ipinarito ko, Melba. Meron pa ba tayong dapat pag-usapan? Meron. Sa bagay. Mabuti nga na parito ka. Naghiwalay tayo ng walang linaw. Para maayos na at matapos ang lahat sa atin. Wala akong sinabing tapos na ang lahat sa atin. Nagkasala ako sa iyo. Pinatawad na kita. Salamat. Sa kabila ng lahat, hindi nagbabago ang damdamin ko sa iyo. Noel. Gusto ko pa rin malagay ang lahat sa atin sa ayos. Sa tama, sa dati. Malabo na tayong magbalik sa dati. Hindi na ako tulad ng dati. Para sa akin, ikaw pa rin ang Melba na minahal ko. Meron na akong ibang mahal. Makipaghiwalay ka sa kanya. Pakiusap. Ako ang makikiusap sa iyo, Noel. Melba. Kalimutan mo na ako. Maglimutan na tayo. Dahil sa ayaw at sa gusto mo, tinatapos ko na ang lahat sa atin. Oh. Mr. Romantic. Alejo, Ah? kanina pa ako naghihintay sa'yo rito sa parking area. Noel? Pwede ba tayong mag-usap? Nagmamadali ako eh. May kausap akong naghihintay sa akin. Mas mahalaga pa ba ang pupuntahan mo kaysa sa relasyon namin ni Melba na sinira mo? Ano? Alam mo ng bistado ko na ang maling relasyon niyo ng girlfriend ko. Ang alam ko, wala na kayo ni Melba. Hindi ako pumayag na makipagkasirasa sa akin. Huwag mo akong pandilatan. Ibang klase ka rin, Mr. Alejo. May asawa kang tao. Pero sa ganda ng asawa mo, nagawa mo pa siyang lukuhin. Wala kang pakialam sa buhay naming mag-asawa. May pakialam ako sa buhay ng girlfriend ko na sinira mo. Hay! Bitiwan mong kwelo ko. Tigilan mo ang pagsasamantala kay Melba. Hindi ko siya pinagsasamantalahan. Hindi ko mo nakikitira siya sa inyo. Sasamantalin mo ng may utang na loob siya sa iyo. Sasamantalin mo ang kanyang katayuan, ang kawalan niya ng muwang sa buhay. Parehong gusto namin ni Melbang namamagitan sa amin. Napakabata pa ni Melba. Mahal ko siya. Pamangkin siya ng iyong asawa. Kung tutuusin, kadugo mo na rin siya. Mahal niya ako. Huwag mong patuloy na sirain ang buhay niya. Tarantado ko! Kung ano man ang namamagitan sa amin ni Melba, problema na namin yun. At para sa kanya, tapos na sa inyong lahat. Kaya wala ka ng pakialam sa kanya. Hayop ka! Mapagsamantala! Ano mapagsamantala? Mapapatay kita! Ako naman!
Mother. Romantiko. Masakit ang umibig. Hayaan mong malagyan ko ng gamot yung sugat mo sa labi, Bert. Kung hindi kami inawat ng security guard ng building, baka nagkamatayan kami ni Noel. Dati naman hindi siya mapusok. Ay, siyang nag-umpisa ng away namin. Kaya niya nagawa yun dahil nasaktan ko siya. Nasaktan rin niya ako. Kaya nga, nahihiya ako sa iyo. Wala kang dapat ikaya sa akin. Dahil sa akin, napasubo ka sa gulo. Handa akong sumuong sa gulo. Handa akong mamatay sa pagtatanggol sa iyo. Ikaw ang pinakamalaking dahilan. Kaya wala akong kinatatakutan, Melba. Nagigilty ako. Kilala kong mahinahong tao si Noel. Tahimik, simple, mapagmalasakit at mapagmahal sa kapwa. Pero naging mapusok siya, naging bayolente. Dahil sinaktan ko. Hindi siya marunong tumanggap ng kabiguan. At ikaw, dati ka ring mahinahon, Bert. Makatwiran at mapagkumbaba. Pero naging mapusok ka rin at bayolente. Nang dahil sa akin. Huh? Dahil sa akin. Huwag mong sisihin ang iyong sarili. Ako ang ugad na pag-aaway niyo ni Noel. Wala kang kasalanan. Pakiramdam ko, napakasama akong tao. Sanhi ng gulo. Salot. Halika. Hindi ka salot. Para sa akin, ikaw ang pinakamagandang pangyayaring dumating sa buhay ko. Ikaw ang pinakamalaking dahilan. Kaya ako lumikaya. Ikaw. Celia. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Bert. Ha? Anong... Iisang dahilan kaya tinawagan kita at pinauwi. At kaya hindi ako pumasok sa trabaho ko ngayon. Para magkausap tayo. Mapag-usapan natin ang tungkol sa inyo ni Melba. Ha? Anong... Huwag ka na magmaang-maangan pa. Anumang oras, handa si Noel na magharap-harap tayo para patotohanan niyang isinumbong niya sa akin na siya mismo ang nakakita sa sasakyan mong pumasok sa motel na kasama mo si Melba. Demonyo ka! Celia, Ipinagmamalaki pa naman kita. Ang yabang ko pa naman sa aking mga kaibigan at kakilalang niloloko ng kanilang asawa. Ang sabi ko, maswerte ako. Hindi ako gaya nila. Dahil tapat sa akin ang asawa ko. Hindi ako niloloko at kailanman hindi ako maaatim pagtaksila ng asawa ko. Celia. Pero wala pala akong dapat ipagmalaki at ipagyabang. Dahil gaya ng iba, napakamalas ko rin pala. Dahil gaya nila, niloloko rin ako ng asawa ko. Pinagtataksilan. Bakit mo nagawa sa akin yun, Bert? Bakit? Celia. Nung ikasal tayo, nagsampaan tayong magiging tapat sa isa't isa. Sa hirap at ginhawa, sa habang buhay. Kaya minsan man hindi ako sumira sa ating sinumpaan sa harap ng altar. Naging tapat ako sa iyo. Ginampanan kong lahat ng tungkulin ng isang mabuting asawa sa iyo. Tinulungan pa kita maghanap buhay para hindi ka mahirapan. Para mo kontento. Maging masaya sa piling ko. Naging masaya naman ako sa piling mo. Sinungaling! Sinungaling ka! Aliko. Kung naging masaya ka at kontento sa akin, hindi mo ako lulukuhin! At hindi mo ako magtataksilan! Hindi! Celia! Hindi! Ayun ka! Wala akong balak na lokohin ka, pero... Tinukso ka ni Melba. Ganun